Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog, we're gonna make oatmeal banana muffins. Guys, ang ginagamit ko po yung oatmeal na may kasama ng dried fruits and nuts. So, very healthy po ito. Ngayon kasi, ang mga anak po natin, karamihan po sa kanila ay online schooling. So, gagawa na po ako ng muffins para healthy. Ang gagawin po natin ngayon ay healthy na merienda para sa ating mga anak. So, pwede po natin itong gawin na ngayon, tapos i-store natin para ma-consume po nila sa susunod na week. So, today is Sunday, magbe-bake na po tayo. So, let's start. First, we need 3 cups of oatmeal. Three cups of oatmeal. 2 teaspoons of baking powder. 1 teaspoon of cinnamon. 1/2 teaspoon of salt. So mix all together. So guys, itong meriendang to, itong gagawin natin na to, magugustuhan to ng mga kids. Healthy pa. Okay? So, mix lang natin. Then, gagawin na po natin ang wet ingredients. Sa wet po, magmamash po tayo ng 1 cup banana. Depende po yun. Pwede pong 3 o 4 na size ng banana. Depende po kasi sa size ng banana na ating gagamitin. So, imamash lang po natin. So guys, ang gagawin natin ng ating wet ingredients. So, imamash lang natin yung ating banana. This. Mash all the banana. Once na na-mash na po natin yung banana, like this, na-mash na yung banana. So, maglalagay tayo ng 1.5 na milk. So, 1 cup banana and 1.5 cups of milk. So, 2 eggs. And 1 teaspoon of vanilla. So, mix lang natin siya. So, guys, nagawa na natin ang dry ingredients at saka ang ating wet ingredients. So, imimix lang natin yung ating wet sa wet and dry.
So guys, ganyan lang. Haluin mo lang siya. So, another. So guys, halo ka lang ng halo hanggang sa well incorporated na lahat ng ating ingredients. So napakabilis lang pong gawin ito. So kahit sa bahay lang po kayo, magagawa niyo po ito. Kahit na hindi pa kayo masyado marunong sa baking, napakasimple po itong ingredients na binigay ko na to. So ngayon po, kita nyo, mix na siya. Magkakasama na siya. So ngayon po, dahil sa nakamix na tayo, so guys, na-mix na po natin yung ating wet ingredients. So, kailangan na po natin siyang lagay. Pero habang gagawin po natin to, ipipreheat ko na po yung oven at 350 degrees. So guys, so guys, 20 minutes. So, finished product. So, Preheat. So guys, clean and delicious. It's hot. Tsak na magugustuhan ng mga anak ko itong ating ginawang muffins. Yung oatmeal po, pwede naman yung plain na oatmeal lang yung gamitin natin. Kaya lang po, mas masarap kasi may dried fruits and nuts. Pero optional po yun. Pwede po ang gamitin yung substitute doon sa may dried fruits and nuts. Yun lang pong plain na oatmeal. And it's so delicious. Please don't forget to like and subscribe. Thank you guys. See you on my next vlog.